So, hello, no? Good evening, everyone. Madungog na ba ako? Yes, sir. Madunggan na, sir. Okay. So, ako sa magklase ninyo, no? Kaning topic, which is topic 5, open channels. So, ang previous discussion before open channels is ang katong sa closed conduits, no? So, usang kalainan aning open channels sa closed conduits. So, when we say open channel, no? One of the stream is not completely enclosed by solid boundaries, and therefore it has a free surface subjected to atmospheric pressure. So, as you can remember, no, sa, di ba sa closed conduits, if we are going to draw the energy grade line, no, so we have to consider the elevation head, the pressure head, and also the velocity head. No? So, when it comes to open channel, so natay free surface, no? So, the free surface is exposed, no, sa atmosphere. So, in that case, no, wala na tay pressure head, no? So, the only present potential energy is the elevation head, no? And also, in case of open channel, the height sa tuang uh, liquid. So, sa right side, no, muna siya ang energy grade line sa closed conduits. Kaning sa first na figure. Then, sa open channel, kaning nasa baba. So, therefore, if we are going to take the total energy sa closed conduits, so we have to consider v squared over 2g plus the pressure head and the velocity head. But for open channel, that is just the velocity head, no, and also the um, elevation head. So, what are these open channels, no? What are the example of open channel? Kaning sa figure, no? This is an example of an open channel. This is actually a irrigation canal, no? So, this is an example of an open channel. So, there are other several examples, no? Muna makita nato sa mga buildings, kanang rain gutters, storms, sewers, natural rivers, and streams. So, they are characterized as open channels. So the flow in open channels is not caused by some external head, no, but rather by the gravity component along the slope of the channel. So ang magpa-flow lang sa tong channel, no, wala tayong mga external head unlike sa closed conduits, no. Wala tayong mga energy added, no, para mag-flow ang ato ang liquid. But sa open channel, no, it is only driven by the gravity of the fluid. So, therefore, no, there should be slope sa atong channel para mag-flow ang ato ang liquid. In order also to attain a what we call as a gravitational component along sa slope. So, para mag-flow ang ato ang fluid. So, let's talk about the different classification of an open channel flow. So, I think familiar naman mo, no, sa different classification of flow. So, sa open channel, natin yung tawag na uniform steady flow. Sabihin, uniform ang ato ang flow. So, when can we say na uniform ang ato ang flow, no? So, this occurs when the volume flow rate remains constant in the section of interest, no? So, sabihin na itong discharge is constant in the section of interest and the depth of fluid in the channel does not vary. So, to achieve uniform steady flow, no, the cross-section of the channel may not change along its length. So, dapat ang cross-section sa itong channel, no, dili mag-change. And such channels is called prismatic. Sinabing, wala nag-change ang iyang cross-section, that's what we call prismatic. So, as we can see, no, the free top surface of the fluid is parallel to the bottom surface of the channel. So,
As you can see here in the figure, no, atong free fluid surface and itong pick up sa fluid that is just parallel to the um, slope no sa tuang channels. This is because no kung mag-drawing tag energy grade line, di ba wala naman tay pressure head no. So ibig sabihin no kung we're drawing tag energy grade line ang slope sa tuang energy grade line, let's say the slope of our energy grade line as S no and ang slope sa tuang channel as SO no. They are just parallel, so they are just equal no. So this is our the slope of our energy grade line and this is the slope of our channel. So sa uniform flow, no, natin tinatawag na varied steady flow, no. Of course, when the discharge remain constant, but the depth of the fluid varies along the section of interest. And naputay unsteady flow, when the discharge varies with time. So with time resulting in the change of the depth of fluid along the section of interest. So whether the channel is prismatic or not. So varied flow can further be classified as varying flow or gradually varying flow. So meaning varying flow and gradually varying flow. So here, no, sa right natin figure dire, no, the parts of our channel no is divided into section no. And we will discuss each section. Let's say muna itong reserva no, dito na muna siya itong nag-supply sa water. So let's say this is the channel. So in section 1, so as you can see, muna itong section 1 no, another in a flow. The flow starts from the reservoir in which the fluid is virtually at rest. So sluice gate is a device that allows the fluid to flow from the reservoir to a point beneath the surface. So pag naka-openings atong gate, no? So mag-flow ang atong water from the reservoir no, downstream. So the rapidly varying flow occurs when the gate of the fluid accelerates, and the velocity of the flow is likely to be quite large in this area. So pag sinabing gradually, rapidly varying flow, no? So ang atong distance na no is very short, no? Compare sa gradually varying flow. So gradual ang iyahang flow. So in the channel downstream from the sluice gate is relatively short. And if the cross section does not vary, then the gradually varying flow occurs. So the gradually varying flow occurs, no? Gradually varying flow. If the channel is prismatic along and long enough, uniform flow could develop. So kung prismatic atong channel, no, wala nag-vary ang section to a certain length, no. So, pwede ito maka-develop og uniform flow in that case. So, another no, is the hydraulic jump. What is this hydraulic jump phenomenon? So, as you can see, no, sa figure, morning, sa number 3, morning hydraulic jump phenomenon. So, kailan man ta magka-develop aning hydraulic jump. So, the flow before the jump is quite rapid and relatively shallow. In the jump, the flow becomes very turbulent and a large amount of energy is dissipated. Then, following the jump, the flow velocity is much lower and the depth of fluid is greater. So, as you can see, no, natay weird diri no. Kapag na mga obstruction, no, so muna usually nag-occur ang hydraulic jump. So, technically, no, natay ginatawag man gud na sa open channel na critical flow, no, subcritical and supercritical. Kapag ang flow nato, no, mag-transition siya from subcritical, no, to supercritical, no, critical, no. Dara makikabo ning hydraulic jump phenomenon. So the fourth one is the weir, no. So familiar naman to ng weir. So a weir is an obstruction placed in the flow stream that causes an abrupt change in the cross section of the channel. So weirs can be used as a control devices or to measure the volume flow rate. Typically, the flow is rapidly varying as it travels over the wheel. So, sabihin, paspas ang atong flow with a waterfall effect, no?
tawag ano na to is knock. So, may fifth one, no, ani, is in this area, no, pwede po ta maka-develop diri og gradually varying flow. Gradually varying flow. And the sixth one is the hydraulic drop. So, kung natin hydraulic jump, naputay hydraulic drop. So, this of course, no, kung ang slope of the channel suddenly increases to a step angle. So, ang step angle na to, no, kung dako siya, no, so, ang data magka-hydraulic drop. So, ang ato ang flow sa atong liquid, no, uh, is in high velocity, no. Siyempre, pa-ubos naman siya. So, those are the, conditions of current flow. So, the next one is the specific energy. Kung saan yung ginatawag na specific energy? Diba tayo ginatawag na total energy and specific energy? So, as I said earlier, no, ang total energy sa open channel is just when you say total energy, total yung, di ba ang energy na to is in terms of, measure in terms of head, no? Naka-meter na siya, no? In terms of head. So, kapag open channel, no, naalang dira is kaning Z, depth sa imuhang fluid, and also the velocity. So, this will be your total energy sa ato ang channel. But when we say specific energy, mo itong ginagamit sa throughout the discussion, ano specific energy. So, sa mga specific energy, this is the energy head measured with respect to the channel bottom. So, ibig sabihin, ang specific energy, no, taman lang sa channel bottom. Kumbaga, ang ano na to, ang pag-measure sa itong energy, no, is with respect lang sa channel bottom. So, let's say, for example, no, kani, so, our total energy is siyempre velocity head, no? 2G, V squared over 2G, plus the depth sa tuang fluid. So, muna natin manan ninyo, basta pag specific energy, no, that is just the velocity head and the depth sa tuang channel, no, sa tuang fluid sa channel. So, we can also express specific energy, no, in terms of discharge, no. So, kamala naman ta na ang discharge is just velocity over the area. So, therefore, no, we can express this in terms of discharge. Just Q over A. Okay? So, that is specific energy. So, next one is Rode number, no. Kung sa conduits na tinatawag na Reynolds number, di ba? Reynolds. Para asa man yung Reynolds number? Isa pa yung naka-remember sa inyo. Anyone from you? Baka, asa man yung Reynolds number? Para asa man siya? Reynolds number, sir, is ginagamit siya to determine if ang flow kay turbulent or laminar. Sakto ba, No? sir? Very good. Okay, very good. We use this, no, to determine or to classify our flow, no? So, naman tayo, di ba, turbulent, no? And laminar. Okay. Thank you, no? So, when you say turbulent itong flow, no? Itong Reynolds number na to is greater than na siya usually 2,000 ang gina sa book, no? Greater than 2,000. Pag less than, that is laminar flow. So, we use that to classify kung turbulent or laminar flow. So, before na to, no, ma-solve ang isa pipeline. So, unsa man yung fluid number, no? Usually, ginagamit mo siya sa open channel. So, similar sa Reynolds number, this is Reynolds number and laminar and turbulent. While helpful sila, but they are not sufficient, no, to characterize all kinds of open channel flow. So, ang ginagamit na to is ang fluid number, no? So, this fluid number, this is the ratio of the inertial forces to the gravitational forces. So, kapag fluid number, no, ang tumandaan na ninyo na formula sa fluid number, that is just velocity over the square root of Gy. So, kung sa maning G, that is the gravity, 9.81 meter per second squared. So, sa maning Y,
Y is the ito ganina, depth sa to ang fluid. So, halimbawa, no, natin channel, or kanya test, halimbawa kanina channel na to. Kapag gihatag ang velocity, no, kabalo punta sa depth sa to ang channel, so we can determine the flow number. Okay? So, dati ginatawag na flow, no, different types of flow. So, dati ginatawag na critical, subcritical, and supercritical. So, paano to maingon na critical atong flow? Means sabihin, pag critical tong flow, atong flow number is equal to 1. Okay? Equal to 1. Pag nakuha ninyo na flow number is 1, so that is critical flow. Kapag less than 1, that is subcritical or tranquil flow. So kapag greater than 1, supercritical. So ligi na pungutan na kung some types of flow, no? Critical, subcritical, or critical. So ganito yung flow number. So you can also determine, compare, no? Kay since namatay depth sa toong channel Y, no? Dapat ay ginatawag na critical depth, no? So, ang critical depth, no, is katong time na ang flow number nato is 1. So, kung 1 na siya, no, tapos na velocity, so, ibig sabihin, kung equate mo niyo siya 1, makuha na to na depth dire is the critical depth. So, there are other formula, no, derived formula para makuha ang critical depth. So, you can also compare kapag ang depth sa imong channel is greater than the critical depth, no? Velocity sa imong channel is less than the critical velocity, no? Subcritical siya ang flow. So, you can refer, no, diri i-familiarize na ninyo para at least mabalaan ninyo ang posisyon na flow. Okay, so unsa man yung critical depth, no? So for rectangular channel, no, natay derived formula na para makuha ang critical depth. So kapag critical depth sa rectangular, kanina yung tumanan na, there is the cube root of q squared over the g. Unsa man yung q na gamay, no? Q na gamay. That is just the ratio sa imong discharge, no, over the base. So kung kani rectangular, no, kani mong base, no. So pag Q na gamay, that is a Q over the B. So muna siya ang formula para makuha nimo ang critical depth, no, sa imuhang channel. So the relationship, no, sa imuhang critical depth sa critical energy is just 2/3, no. 2/3 sa imuhang critical na specific energy. Okay? And so kani siya, di ba, ang ato ang Froude number, di ba, is equal to itong Froude number na to, b over square root of gy, no? B over square root of gy. Okay. So, di ba, kung critical siya, critical kung ginagawa na, so ito na yung i1 na yung Froude number. So therefore velocity no, just square root of gy. Tama niyo siya, no? Okay. So that is only for rectangular. Para makuha ang critical depth, pwede na siya na q squared over the g. So, sir, paano pag dili rectangular? Paano kung dili rectangular ang among channel section? So natay formula gyapon. Actually kanino kani siya derive lang gyapon ni siya diri ano formula. So kung kung mas dali sa inyo, ano, mas okay memorize niyo yung rectangular, pero kung kapulan mo mag-memorize og formula, so you can just memorize this one. Para mo gyapon na-derive. So that is just q squared over g was, no, area critical cube over the base. So example, kung kanimong area, let's say triangular channel, no, triangular imong channel. So discharge squared over the g is equal to area aning triangle, no, fluid. Area critical over the base. So ano dyan po ng base? So paano to makuha ang paano na mo makuha ang critical na area man eh. So we know that the area of the triangle, no, in terms of triangle lang ha, that is 0.5 base times height, di ba? 1/2 base times height. So ang base na to, syempre ng B, no?
ang height na to, so muna tong y critical na makuha na to. Okay? So, muna siya ang formula to na ninyo. So, kung trapezoidal na siya or semicircle, no, yun na lang na siyang, kabalo naman mo sa mga formula siguro sa mga common cross-section, no? So, dala ninyo makuha ang critical depth. Okay? Say for example, anyway, na may mga question or mag-example na para at least maano ninyo. Okay, okay na sir. Okay? So, proceed, no? So, halimbawa, kanin sa question number 1, natay water, no? Let's say, mo imong channel, no? Which is rectangular. Natay water with a velocity of 4 meter per second and it flows along a rectangular channel shown below. So, the depth of the flow is 3 meter. So, ang depth, no, is 3 meter. So, we are going to classify the flow kung critical, subcritical, or supercritical at flow. And the question number 2, what is the velocity of the flow at the entrance at the alternate depth? No? That provides the same specific energy. No? So, ibig sabihin, same specific energy gihapon siya, ano itong figure, pero what is the alternate depth? Ano pa ko sa question number 2. So, sino sa itong question number 1? So, to classify the flow, we will use Froude's number, diba? Froude's number. Which is velocity over square root of gy. Okay. Velocity na to is given as 4. Okay. And our gravity is 9.81 and the depth sa to ang fluid is 3. 3. Therefore, our Froude's number is, ilan yun, complete na lang sa calculator, no? And i-type sa sa Google sa chat, no? Or mas okay kung pag-unmute mo tapos pag-interact na lang sa ako sa iyo, ano. Tulay Froude's number 0.737. Okay, ganyan. So ang nakuha na to is 0.737. So ibig sabihin less than 1, no? Which is less than 1. So, less than 1 man siya. Subcritical ato ang subcritical. So, paano na ito magamit itong YC? Pwede ka pa ito kao ng YC, YC. Since, di ba, ang formula naman sa YC is cube root, no? Cube root of Q squared, no? Q squared over the G, no? Over the G. Pwede ka po na ito nakahon. Ang YC na to is cube root of, so itong Q, no? That is just Q over the B. Okay, kumain na Q over the B. Over the gravity. So, squared na to siya. So, kanin siya, no? Paano makuha ang Q? Ang Q na to is 4 ang atong velocity. Okay, times na to sa area para makuha na to ang Q. So 4 times the area, which is 3 times 2, no? 6 times 4, that is 12. 24. 24 over atong base is 4 squared, no? Over 9.81. So, pila tong YC dire? Naka-compute na sa YC. 1.916. Okay. So, kanitong YC, no? Compare nato ni siya sa tong Y, di ba? Y. So, since our YC is less than Y, so the flow is now YC is less than Y. So, ano yung YC is less than Y, so the flow is subcritical. Mas gamay man ito ang YC.
kaysa sa Y. So subcritical ato ang flow. So you can use also that no, no subcritical. Okay? So muna siya no. Ang next ay ako na siguro ni i-gumboard para marog na yung space. Makita ba ninyo ano, ang Jamboard? Yes, sir. Yes, Yes, sir. sir. Makita na, sir. Okay, no? So, muna siya no, ito na, karon na determine na nato ato ang flow kung critical siya, subcritical or ano, supercritical. Ang next question niya is, what is the velocity of the flow at the alternate depth that provide the same specific energy of flow? So, ibig sabihin, same ang specific energy. So, kailangan nato kaon ang ato ang specific energy ani. So, di ba dali na kayo ang specific energy? That is just, wala na lang. V squared, so syempre velocity plus the depth, no? So ang velocity na to is 4 squared over 2 times 9.81 plus ang depth na to no is 3. So ato ang specific energy is um, bilan yung na compute ng specific energy. Ba, ano daw, pa-check na lang. 3.82. Yes, sir. Okay. So, in meters na, no? Mukhang specific energy. So, karon kanina pong gamiton daw. Same man daw gyapon na specific energy. Pero unsa lang ang alternate depth. So, syempre, no? So, 3.82 gyapon ang specific energy. Pangitaon na to ang alternate depth. So, ibig sabihin, 3 no? Over karon ang ato ang ano, di ba natay formula na ano, can remember na natay formula na pwede na to siya in terms of Q ang ato ang energy, no? So that is just
q squared over no, 2g a squared no plus y. Okay. So natin formula na ano same lang gyapon ni siya ana. So ang q usa tong q. Q na to is syempre mo gyapon kay same naman na sila discharge. So 4 times 3 times 2 so 24 squared. No? 2 times 9.81 9.81 ang atong area karon no? Excuse me, sir. Yes, yes. Sir, puti imong screen, sir. Ay murag nagpikit siya. Yes, Wala sir. nag Kana. Murag Wala kay. laging imo Wala kan. ka white screen. Nagit siya, sir. okay. Naka ba sige. Ina. Yes, nag-glitch. Kana wala gyapon. Wala Japon, sir. Maura gyapon to ganiha. Try daw wala sa daw yung share screen sa imong kan. Sige, ako sang yan. Sharing. Sige. Share na ako sa. Share ang window. Okay, so isa na lang ako mag-open ng Zoom. Kana, makita na. Yes sir, nakita na sir. Yes, sir. Okay, Ayaw ka, sir. so thank you, no? Karon, di ba nakuha na to na specific energy ganina no, is 3 point uh, 3.82. So 3.82 no. 3.82. So karon, kanina specific energy mao gyapon tong gamiton. So pero katong formula na q squared over 2g no, a squared plus y. So 3.82 no, ang atong specific energy. Ang Q na to, same lang gyapon. So 4 times 3 times 2, that is 24 squared over 2 times 9.81 no, times ang area na to karon is ang base na to is 2 pero mangitatag alternate na depth. So y ato intang. Okay? Plus y. So karon kani no, we remember ha na naka-square din siya. Okay? Naka-square din siya. So karon, pwede na mo mag-shift solve no or kung ma-simplify pa ninyo na siya into ay squared plus by plus c no is equals to 0. So pwede ra katong mode no function sa inyong calculator. Pero pwede ra pa na inyo i-shift solve. Mas dali na siya i-shift solve no. Tapos mag-simplify. So try ninyo shift solve then give me the value of y. Okay? So, remember ha, kani siya is, kalma ni, y squared, di ba ni? So, kung i-times na ko dito, ano mo, y cube. So, dapat, tulo niya kung value sa y, no? Cube naman noon. Tulo niya yung value na ko sa y, no? Tulo akong value sa y. y1, y2, and y3. So, iniwan, no? Kasi makatag o ganong 3 values.
Gabi na, may nag ano. So, sige daw, ship solve na ninyo then give me the three values. Or isa lang sa inyong ma-ship solve. Pa-type na lang diri sa ano. Three, 2.02 and negative 1.21. You know, very good. So, ah, okay. 3, 2.02 and negative 1.21. So nakita na ko din nag-solve ni si Alburo. Ay, yung sinit? 3, okay na na. So, Alburo, paano naman ni siya ano? Gikuha ang tulo ka values? I-ship Sir? solve ni mo? I-ship solve ni mo ni siya? Yes, sir. Okay, no? Ship solve na siya, no? Pwede pa ninyo na siya i-function. No? So, para makuha nyo ng tulo ka values, no? Ang uban ba, nakakuha ba sa tulo ka, ano? Values of y? Or, hindi sa'yo nakakuha. Kung ano na, no? Halimbawa, mag-ship solve mo or 3 inyong makuha una, no? 3 ang una yung makuha. So, syempre, kung mag-ship solve na yan, ana, 3 gyapon na inyong makuha. So, mag-assume mo value, no? Na, halimbawa, 3 man ang una na value, di ba? So, mag-assume mo value, ana, na doon lang ng 3. So, for example, nag-assume mo 3. Ang makuha niyong una sa y is 3. So, karon napamakay duha ka value sa y na wala nakasolve. So, mag-assume na po mo greater than sa 3, no? Let's say, 10, assume mo. Kung 10, 3 gyapon niya makuha na, kay mo yung pinakadako sa value. Pero kung mag-assume mo 1, no? Try niyo assume 1, ang makuha ninyo is 2.201. Pero kung mag-assume mo negative, no? Makuha niyo ni. Nag-gets ba, class? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, no? So, mag-assume lang mo para at least before mo mag-ship solve, di ba, mag-ask siya og solve for x. Ito mo mag-assume. Pero ginatabangan ninyo si calculator para madali ang pag-solve. Okay? So, natay tulo ka value sa y. So, as you can remember, no, kaning 3, mo nitong before, no? 3 man na. So, mo ning before na 3. So, sa maning 1, negative 1.21. So, this is very unrealistic, no? Unrealistic. No? Unrealistic. Pumunta negative na depth, no? So, therefore, ang atong answer is kaning 2.02 ato ang alternate na depth, no? Beside sa 0, sa 3. 2.02, okay? So, ang ginapangutan na po niya, what is the velocity of flow? So, the velocity. Okay. Paano man ninyo ni kwaot si velocity? So, nakuha na nato ang alternate depth na y. Ang karon na solve na to is si velocity. No? Paano ito na makuha si velocity, ani? Siyempre, continuity, ano lang, continuity equation. Iniwan, paano makuha si v? Velocity. Di siya substitute atong first nga formula, sir. Tapos ang y nga gamiton kay 2.02. Katong ano, Ang v squared over 2g plus y. v squared over 2g plus y. Okay, ano? Pwede po ito siya. Ato siya na ano.
Pero ang imong E, same naman gyapon. So 3.82 no? Yes, sir. P squared over 2G plus ang Y na nimo karon is 2.02. 2.02. So pila ang velocity ninyo karon? 5.94, sir. 94 no? So meter per second. So karon makuha na nimo si velocity. Pwede pa gyapon na ni siya i-ano no, continuity equation. Pwede po tong di ba na naman kay ano, itong ano ba, Q, no? Same naman na ng Q good. So ang velocity nimo sa isa is 4 no. Tapos ang imong area na is 3 times 2 no. Okay, 3 times 2 maning sa original. Karon pwede ko na makita ang velocity tapos 2 man gyapon ang base tapos ang imong height karon is 2.02. Pwede gyapon na siya, same lang na sila velocity. Okay, which is 5.94. Okay, let's proceed no sa another example na ta. Naman mo yung question kato na um, problem. Wala na sir. Nasabtan na po siya. Okay, so under example. Okay. So, number 2 example. So, you have a horizontal rectangular channel in figure below. So, ang imuhang base no is 2 tapos imuhang depth is 0.6. Pero nag-gradually taper siya no, ni gamay. Ang iyang base diri is 1 meter na lang. Tapos syempre, ano nang iyang height. Okay? So, if the water is flowing at 8.75 meter cube per second, so ang gihatag ang discharge. Discharge ang gihatag. And the depth no is 0.6 within the 2 meter section. So let's say mo na imong section 1 sa imong channel no, mo section 2. Section 1 ang imong depth sa imong tubig is 0.6 tapos imong base is 2 meter. So 0.2 nag-taper siya, di kagamay. So 1 meter lang imong base. So syempre, no, common sense, imong depth is magtaas, imong y is magtaas. So ang pangutana sa problem, no, determine the depth when it is 1 meter section. Kung 1 meter na siya. So paano na to ma-determine ang depth in this case? So, no, kung mag-analyze na rin na problem, syempre, makita na to daan na ang specific energy ano sa point 1, no, sa section 1, is mo gyapon imong specific energy sa section 2. No? So let's say, take the specific energy sa section 1. So ang specific energy sa section 1 is just v squared, so velocity. So wala may velocity na given, di ba? But we can use the itong discharge, no? A squared 2g plus dy. Okay? So karon ang discharge is 8.75, okay? Squared over 2 times 9.81 times atong area diri na sa section 1 is 0.6 times 2, okay? 0.6 times 2. Remember, squared niya. Plus, ato ang height. So, 0.6. So, sa section 1, ang atong specific energy, no, diraa is, solve na ninyo. Kailangan specific energy sa section 1. 3.31. 3.31, sir. Okay, 3.31 meters, no? So, kaning mo ang specific energy section 1, mo po na siya, same lang gyapon na siya specific energy section 2, section 2. So, mo gyapon na to ang gamiton, no? So, therefore, 3.31
is equal no sa Q squared, same lang gyapon na siya discharge. Kay wala man nabago. Kung say discharge nimo mo pud discharge nimo dira no. So discharge nimo is 8.75 squared over 2 times 9.81 times wala ta kabalo sa atoang depth no sa section 2. Pero ang atoang base is 1 meter daw. No? Remember ha, squared gyapon ni siya plus atoang depth no wala ta kabalo. So therefore, atoang y, so tulog gyapon ni siya kabalo sa y no. What are those values sa y? Chipsod lang gyapon. Pwede mo mag-chipsod man ni assume sa ninyo diri is 0.6 no. Try na pud ninyo mas dako. Three, 2.82, 1.45, 0.96. Okay na, apa man di ay na. Take pa na po sa uban Yes, na sir. value sa y. Nine 9.81 man na, sir ba? O, 9.81. Okay, sir. Okay. So, tama no? 2.82. Thank you, Alburon. So, okay, RY now is 2.82. Okay. Plus 1.45 and negative 0.956. So, karon, asa dali sa tulo ang atong kaon? Siyempre, atong kaon is dili ni kay ang realistic negative man eh. So either kani or kani no. Oh my God. So ang himo na to ani kaon sa nato kung unsa ang class type sa flow diri no sa section 1 no. Unsa siya na flow. So para makuha na to ang flow sa section 1, syempre kailangan nato og Real ako. YC no, YC. YC sa section 1 is di ba sa YC section 1 is Q squared over the G, di ba? Over B. So ang Q na to no which is discharge 8.75 divided by the base which is 2, okay? Muna ang Q Pili ng frauds namin. squared over 9.81. Pero wala kayo velocity. So YC therefore no 8.75 over 2 1.30 30 na 1.4. 1.25 yun ha? Tama? 25 8.75 cube root niya ni cube root. So 1.25 meter. So karon i-compare na to ang y, di ba? Pwede man to siya ma-compare ang y sa YC. So karon ang ato ang y is less than YC, di ba? Mas dako man ang YC. So therefore, ang ato ang flow no sa kanina sa section 1 is super critical. Super critical. No? So di-determine nato kung kaning flow ba kung asa diri sa duha ang flow is super critical. Okay? So syempre kaon sa nato ang YC ani section 2, no? YC section 2 is cube root
So same discharge, points as 75. Okay? 8.75 over 1 lang siya, 1. Okay, base na to sa section 1 is 1 lang man. Squared na to ni siya over 9.81, that is 1.98. No? So, karon i-compare na to si 2.82. No? This is greater than YC. No? And this is less than YC. Okay? So, this is greater than YC. So, this is subcritical. No? Sub. So, this is super critical. So, tong gamiton ang answer diri is ni 1.45. Mga nagets lang ba? Okay, marunong may no? Violent reaction. So, gets lang. Although dahil naman kayo kay ano naman mo, anong igo ra mag butang-butang og formula. Okay, question number problem solving number 3. Okay. So, triangular section. No? So, triangular canal section, no? Shown below. Determine the critical depth of the flow, no? So, wala itong akong ginaingon kanina na kapag rectangular, di ba? YC, no? Is just cube root, no? YC is cube root of Q squared over the G, no? So, paano kapag triangular, then rectangular? Ang gamito na nato karon is itong Q squared over G A cube, no? Over the B. So, muna itong gamiton kapag non-rectangular channel. So, ang given dire is ang discharge. Ayan, formula lang kayo. The discharge na to is 12 squared over gravity is 9.81, no? Then, ang atong area, so, wala man nakabalaon sa area, no? So, that is just 1/2, di ba? Base times ang area. So, 0.5, pila tong base? So, kanya is half B. So, this is B, no? Itong base. So, B, atong height, YC, no? YC over. So, remember na naka-cube ni siya is our area over the base, no? Base. This YC, no? Okay. So, para makuha na to, since this two unknowns pa man, si base o si YC. So, kung ano ang relationship nila, no? Ay taguyan naman na, or we can just use the tangent, no? We can just use the tangent of, this is 30. Tangent 30 is equal to the opposite, that is B over 2, no? Ang ato ang adjacent, YC, okay? YC. So, we can say YC is equal to
B over over 2 2 tan tan 30. Okay? So, kani siya, ang YC, substitute lang yung dira A. So, may mo lang 12 squared over 9.81, no? 0.5. Ang base na to karon is unknown. Ang YC na to is B over 2 tan 30. Okay? Remember ha, nakalitanan siya is cube na to ha, cube over the B. So, pila man na inyong B na masolve. Chip solve lang yapon. My gosh. Nanay na ako sa B. Sa puso ko. Compute no? Para basahin mo sa inyong calculator ba? Isa yung ano, ang para ma-compare na to kung tama ba ang inyong ano. Anyone? Lapay Tulog na ya ba? mo gawas sir. Ano no? Ano sa? Tulog ya po na mo gawas. Sige sige bugtok ni. Dili, isa lang na mo guys. Sir. Asa to sir. Naka-squared na siya tapos naka-cube ning kuan. Cube siya tanan na. Cube siya tanan. Actually, nasa urban section kanila malimtan ako ng cube squared siya. Cube. One half base, 0.5 base na to is B. Tapos YC over B. Two point 82. Okay, thank you, no? 2.83. Okay, good. So, 2.80. 83 sir. Okay.
So karon, no, para makuha to ang critical, no, divide na nato na siya sa 2 tan theta. Okay? So sa 2 tan theta, kung dito sa 2 tan theta, that's just 2.45 ba? Check na lang. So ano lang, pagkuha sa critical depth kapag non-rectangular, diba? Easy lang kayo. Pag non-rectangular, kanina di ay. Pero pag ano, pag if trapezoidal, no? Simple lang gyapon. Siyempre, ang imuhang critical depth, kaniman, di ba, YC. Area nimo is 1/2 base 1 plus base 2, no? Times height. So, dula na nila siya formula. Okay. I think napatay isa ka problem before ta mag ano sa another example. Okay, wala na di ay. So, let's proceed na no sa next topic. Para ma-discuss na tanan. Okay. So, stop sending, share na ko ang okay. So, let's go to open channel for uniform flow. So, discuss na ito karon formula no sa open channel sa uniform flow. So, there are different several cross-section no ginagamit sa channel. Natay rectangular, circular, napuntay trapezoidal and trapezoidal no and triangular. So, since all open channel have rough surface, then in order to maintain steady uniform flow in the channel, it is essential that to have a constant slope, a constant cross section, a surface roughness and its length. So, familiar naman tanong katong sa, di ba pag conduits, no? If you can still remember, katong mga roughness coefficient, no? So, unsa may maka-apekto din sa flow sa water, no? Ang maka-apekto, syempre, kanang kung unsa yung agian, yung, for example, semento ba ang channel, no? Or bricks ba siya, or yuta lang siya, earth lang siya, no? Maka-apekto ni siya, yung surface roughness. Unsa pa? Siyempre, yung cross-section, yung section, no? O, unsa siya na section, paano siya pag-orient. No? And also, slope, kay kung mas, ako itong slope, no? Mas pas-pas itong pag-flow. So, una siya makapekto sa tuang flow sa channel. So, kung sa ano pa, conduits pa, di ba? Mo magyapon ng formula na ito, pero magyapon naka-base sa mga roughness coefficient, no? Section, length niya. Magyapon. So, I think familiar na mo sa ano, hydraulic radius. Okay? When you say hydraulic radius, no? That is just area over the weighted perimeter. So, halimbawa, kapag rectangular, no? Ang area sa to ang ano dire, to section, that is just y times the b. Y times the b. Kapag ang weighted perimeter na to, that is just 2y, y plus the b. So if you get the ratio, mo nang ginatawag na to na hydraulic radius. So, familiar nyo kay mo siya ginagamit na to. Hydraulic radius. So, that is just the area over the weighted perimeter. Halimbawa, ang circle, no? So, ang atong area sa circle is just the sector, no? So, kapag ang weighted perimeter niya, kanila lang sector, kanila. Kung area, kanina area. Okay? So, that is given by this formula. So, familiarize na ninyo. So, although geometry naman na. Kapag triangular, same. So, memorize ninyo ng area and also the weighted perimeter. Common siya mga common naman ng mga cross-section. Okay, so ngayon, karon, we will derive the formula. How to find the flow sa channel. Discharge, no? Flow. So, i-derive na to. Paano na to ma-determine ang iyahang flow, velocity sa channel. No? So, sa mga factors na makapektuhan na. So, going back lang punta sa to ang mga sa inyong mga discussion no dati. So, that is just energy equation, di ba? So, energy 1 equals sa energy 2, no? So, syempre, wala man tayo, gantong ginuno kanina, wala man tayo ni, no? Just the pressure. Wala po tayo pump, no? Turbine. Driven by the slope naman sa weight, gravity. So, ang nasa 2A, velocity,
So, kaniyahang depth y plus delta y, no? Reference datum delta y. Okay? Then, there is a pikas, y velocity head o ang head loss. Okay? So, karon if we are going to, to eliminate, no? Simplify pa na to. The velocity, cancel out. The y will cancel out. No? Therefore, our head loss, no, is just delta y. So, muna siya delta y. So, we all know from the geometry, delta y is L sine of theta. Diba? L sine of theta. That is the delta y. No? So, for small values of angle, kasi sa mga slope sa itong channel, mga gagmay, man, no? So, that is very small slopes. So, for small slopes, no? Sin theta is approximately equal to tan theta. Ano man, di ba? At a very Tan theta is sin theta over cosine theta, di ba? Sin theta. So if our slope is very small, no? So if you try, no, cosine of a small theta, that is just approximately 1, no? So you can say therefore that tan theta is equal to sin theta. Mhm. Yeah, sakto sir. So from the geometry, no, therefore delta y now is just LSO. So muna na siya ito ang simplification. So length, no, o ang iyahang slope. Para makuha na to ang head loss, that is just the length times the slope of the channel. Karon, I think familiar remember pa ninyo ang formula ni Darcy, no? Darcy Weisbach formula for head loss is if L 1 over D b squared over 2G. E 2G, di ba? E 2G. So, equate na ko niya siya. Head loss ng Japan siya. Equate na ko siya dari I can cancel out the length, no? Length. Okay. And kaning D, no? Himuha na ko siyang hydraulic radius. That is 4 times the hydraulic radius, no? So, 4 times the hydraulic radius. Okay? So, i-simplify na ko na siya, no? In terms of velocity, ang formula na to, mahimong square root sa 8G over F, okay? 8G over F R S O, okay? So, i-simplify na to niya siya, no? Kani siya, i-simplify na to. Kani sila, i-simplify na to. Muna siya ang mahimong formula. So, this now will be our formula to determine the velocity. And this is known, no? Muna gitawag nato na Chase's equation. So, Chase's equation. Kapag open channel, Chase's equation na itong ginagamit. So, this is deduced, no? By Chasey, French engineer Chasey. So, pero, no, kaning square root of H, 8G over F, no? Ihaning term as constant C, no? So, ang formula na to, kani, himo na ni C. Changes constant C. So, ang formula na to, mahimo na lang kani. Velocity is equals to C square root of RH SO. So, ibig sabihin, mo na yung formula para makuha ang velocity. Simple lang. C square root of RH SO. So, kailangan na to ang slope o ang yahang section properties para makuha ang hydraulic radius times the C. No? Si C, na ay iba't ibang way para makuha si C. No, gi-introduce ang mga several engineers, no, para makuha si C. But we can also makuha si C using the friction factor. Kapag kabalad sa friction factor, no, kapag concrete naman tayo friction factor no. So makuha pa na si C, no. Pero motong kay Darcy, no? Friction factor. So mo rin timanaan kapag magkuha mo discharge or velocity, mora ni ang formula niyo na timanaan kapag channel. Velocity is equal to C square root of RHSO, where C is equals to square root of HG over F. So si C, na pa yung mga ibang way para makuha si C, no? So I will discuss that after, no? Okay, mga ni. So para makuha si C, beside aning square root of HG over F, no?
Kapag friction factor ang hatag sa problem, syempre, kanina yung gamiton, si square root of HG over F. Pero na may mga ibang way, no, para makuha. Like kay Mannings, di ba, naman lahi mo po yung friction factor na magtawag ato, mababa na surface roughness. So, na formula ta ni Bayesian, no? Bayesian formula. So, kay Bayesian na formula, muna yung formula para makuha si C, no? In terms siya sa K, which is called as the Bayesian constant. So, nakadepende lagyan po na siya, no? Sa imuhang surface, sa imuhang channel, no? Kung cement ba siya, smooth ba siya, earth ba siya. So, dalagyan po nag-vary imuhang K. So, memorize na ni, no, I think, hindi nyo pala memorize. So, note lang ha, na SI ni siya, SI units. Okay? SI units. Oh. Usually, sa mga problem, ginahatag naman ng C, no? Kaya, na po may mga mas lisod yun na i-ask nila sa problem. Pero, usually, ginatag nila ng C. Let's say, C is 80, ano. Pero, what if, siguro, no, mag-ask, K ang ihatag, no? Sa lisod, mas, kailangan yun mo memorize ang formula. So, another one is the Cutter's formula. So, si Cutter's formula, in terms of N lang po siya, no? N. So, ang N, no? Depende na gyapon siya sa klase sa, surface sa channel, no? Smooth, brickwork, no? Clay, no? Nakadepende lang gyapon siya. Although, syempre, ginahatag man ni kay. Ito naman yung mga isa. Pero, familiarize lang ninyo, no? Ang i-familiarize lang ninyo is SI, no? Kung mag-memorize man mo galing, no? Kung inyo man gusto memorize on, SI inyo memorize on, syempre. Or, i-familiarize lang ninyo ang English units. Refer lang mo sa Jilisan yan ay mga daghag formula dito Pero ako nga is SI lang sa inyo hang i-familiarize or memorize. Okay? So, muna siya para magkuha si C. So, in case na ihatag ang K, no? Tapos na cross section, makuha na si C. Okay? Makuha naman ang hydraulic radius. Or N ang ihatag, makuha na si C. No? Substitute na lang ka dito C square root of RHSO. So, para makuha si discharge, no? Siyempre, Q is equals to area times the velocity. Area sa imong channel, no? Kung kanina velocity, makuha mo si discharge. Okay. Any question? Wala na, sir. Okay. Not so far, sir. Ang pinaka-popular sa tanan, no? Is si Manning's formula, no? I think familiar mo na may Manning's formula, di ba, sa last topic. So, si Manning's, na siya i-introduce para makuha si C, no? In terms sa iyang, syempre, sa iyang surface roughness na N. Yung ni Manning's, no, para makuha si C, that is just R raised to 1 over 6. So, ang hydraulic radius ninyo, i-raise nyo sa 1 over 6 over N. No? So, muna yung ahang kay Manning's. Familiarize niyo ni kay Manning's, kay usually si Manning's din ang ang gawas, mga problem. Okay? So, therefore, if we will substitute ni sa Chase's equation C square root of RS, no? Ang velocity karon nato mahimong R raised to 1 over 6 over N R raised to 1 half, okay, square root man na siya, S raised to 1 half. So, the velocity now will become R raised to 2/3 S raised to 1 half over N. No? So, syempre, kapag discharge ang ginahanap, kaning velocity times na natuog area. No? So, kanina siya ang kay Manning's. Kung times na itong area, mo na yung velocity. So, pwede, kanina po yung memorize kay Manning's, tapos substitute na lang ninyo itong diri no? Pero, usually magod si Manning's, so mas okay kung memorize din ninyo ni daan. Okay, para dali lang. Kaning, although nag-derive naman siya. Area, tapos 1 over N, R raised to 2/3, S raised to 1 half. So, muna na yung memorize na formula. Pagkuha si discharge. Or kung velocity man, yan lang. Okay? So, okay. Muna na siya pagkuha sa discharge kapag pag velocity kapag open channel. Let's go to example na, no? I think kaya na dali. So, okay. So, okay. Example na ta. The channel in the figure is made of a finished concrete. Sabihin niya, finished concrete itong material dali. The bed drops 2 meter in elevation for a horizontal stretch of 100
Lobad na. Okay. So, the bed now drops 2 meter in elevation for a horizontal stretch or reach of 1,000 meter. So, we are going to determine the steady uniform flow when the depth of the water is 2 meter and the surface roughness n is given. So, from the problem itself, no, mabalaan na lang nato kung sa formula na gamiton, no, si Mannings. Kay n man. So, dapat memorize to nimong Mannings na area 1 over n r raised to 2 third and s raised to 1 half. Okay. So, ang area, dahil lang kay 2 o 3. So, mako si discharge, kay discharge, di ba ang ipong na? Area is 2 times 3, so that is 6. Okay? 1 over, ang n na to, 0.012. Okay? Ang r na to is, hydraulic radius is ratio no sa atong area over width perimeter. Sa atong area, 2 times 3. So 6 over ato ang width perimeter 2 plus 3 plus 2. So mahimong 7. Okay? Raised to 2 third. So si S, nasa may si S, ang ingon niya, the bed drops 2 meter in elevation for horizontal stretch or reach of 1,000 meter. Ibig sabihin, every 1,000 meter, no, ang drop na to is 2 meter. So from this, no, slope, that is rise over run naman na. So this rise na to is 2, run is 1,000. So 2 over 1,000, therefore, the slope is 0.002. So compute na mo dito 0.002 raised to 1 half. Therefore, our discharge, if kailan nyo nakuha na discharge, 20.2 meter cube per second. So check daw sa inyo ano kung tama ba. Sakto ra Yes. sir, Yan. 20.18. Okay, thank you. So, nga to lang, dahil lang kayo pagkuha sa discharge. Okay, ang suggest na kami, memorize na ninyo si Mannings. Or katong P, katong RS. Tapos si C, susulit ginahatag ng sigod kapag ano. So, although, if-familiarize na ninyo kasi yung signingon dahil siya glazed, no? At least kabalo mo. Pero SI lang, ay ano nyo, anong A, ano yung English. Kasi kung board exam, SI lang man dyan na. Pero kung, what if magpakis yung teacher na ako English. Okay, next question. Yan ni, I think, mas tatas niya siya ako sa chat na lang. Okay. Okay, next question. Naka-channel, no, sa figure, consists of unfinished concrete section with N 0.014 and overflow a region on each side that contains light brush with surface roughness of 0.050. If the bottom of the channel has a slope of 0.0015, determine the steady volumetric flow when the depth is 2.5 meter. So, ibig sabihin, yun niya,
unfinished concrete section, no? So ang na-concrete lang dili lang banda, no? Kani o dili na siya concrete. So paano to masolve ang discharge kung ani atong ato ang problem. So what we're going to do para makuha ang discharge, kato lang yapon, formula ni Mannings man siya. That is A over N, R raised to 2/3, S raised to 1/2, no? So, ay muna to, i-add na to, no? Kani una sa concrete, no? Plus kani, napod. No? So, pwede na ako i-times 2 kay same naman ni symmetrical naman ni silang duha, no? Kaya ingon mo niya, same naman ang n ani, same lang po ang n. No? Kung ingon siya dili same ang n, di na ako pwede ma-times 2. So, dili na ako ma-times 2 kay same lang ang n aning sa kilid na duha. Remember ha, ang pag mag-cut mo bisection ninyo, taman diri ha, taman diri. Dili pwede na kana tapos dira sa taas, tapos diri sa ubos, dili pwede. Dapat kani tapos kani. Okay. Kaya ang n man gud diri affect niya pud siya diri sa yang base jud. Okay. So, unahon ako nang sa concrete. So, ingon ako dira na discharge sa concrete, no? Let's say C sa concrete plus 2 times discharge sa kilid. Say B na lang na, no? So, karon ang total discharge therefore is una discharge sa concrete. So, area sa concrete that is yang depth which is 2.5, okay? 2.5. Yang height ay yang base is 2 meters. 2 meters over yang roughness sa concrete 0.014. Okay. Akong R, hydraulic radius, so kailangan ako ang area. Area is the same lang ani, no? So 2.5 times 2, 5 na lang ako ni. Ito ang weighted perimeter kanilang, no? Kanilang sa concrete, no? So kung sa man 1.5 plus 2 plus 1.5, so that is 5. Okay? 3 plus 2, 5. Okay. 2/3. Ang ato ang S, given naman, 0.0015. Karon ang ato ang raised to 1/2 siya, no? Karon sa sa kilid na ta. 2 times, no? Kaning sa kilid. Kung saan sa kilid? Area na to sa kilid. So, 5 times 1. 1 lang yung height, ha? So, 5 atong area. Divide by n. So, 0.050. Iba na ang n, ha? Tapos, ang itong hydraulic radius. So, kailangan to ang area over weighted perimeter. Area na to dire is 1 times 5. So, 5. Atong weighted perimeter kanilang na side, no? Kanilang gilid lang. So, 1 plus 5, so that is 6. Okay? Raised to 2/3. Ang S na to, so, ang S na to, same lang yapon, 0.00015. Raised to 1/2. So, ano lang, no? Pagkuha. Kapag nga ng problem mo gawas. So, our total, discharge, no? In this problem is 20.7 meter cube per second. Okay? Nakuha na? Nasundan na, class? Ay, tayo sir. Kanang, anong kuha na, sir? Kanang 5/5. Pwede pa kuha, sir, ka bitawang sayang denominator. Sige. Sayang Dali perimeter. siya. Muna yung hydraulic Ay, radius okay, sa okay, sir. concrete. Sabta na, sir. Okay, okay. Thank you, Okay. sir. So, okay na. Wala na yan, no? Question. Basta kapag yan, timanan ninyo, pag i-cut ninyo, dapat naman sa taas na. Okay, na mag-iuban na, i-cut nila. Kani, lang i-cut sa cut. Okay, so, no problem. Actually, Manny is good. It is the question number. Next problem na ta. Okay. My God. Easy na siya.
Okay, next problem. So, a channel in the figure is triangular cross-section made of unfinished concrete. If the flow is 1.5 meter cube per second, determine the slope that provides critical flow. So, ibig sabihin, ang ipakita dali is ang slope S. No? So, ingon niya, ang i-consider nimo is ang critical, no? So, muna sa figure, critical depth ang iyang gihatag. So, kung sa makuha slope ani, critical slope po. Okay? Muna ang required. So, syempre, no? Manning's formula, Q is equals to area over N, R raised to 2/3, S raised to 1/2. So, dahil na kayo mamaya sa si Manning's. So, ang Q na to is given discharge 1.5 meter per second. Meter cube per second. So, karon ang area na to, wala kabalo. No? In terms man siya sa YC. So, in this case, kailangan sa natapaon si YC. So, sa gitong formula kapag ano, pag paon si YC, Q squared over the G is equals to area cube over the B. Nana siya mnemonics, nakalimot lang ko sa mnemonics. Dali siya man-memorize. Although, no, ay, napo iba, itong isa ha, itong YC for rectangular cube root over the G, no. Yan siya na formula, sa rectangular na inote na na. Okay, kung ano to si YC. So, para makuha na to ang critical depth, discharge is given. So, discharge is 8.5 daw. 1.5 rather. Discharge is 1.5. Okay? Meter cube per second. So, squared over 9.81. Ang area na to karon, so area na to is 1/2 base times height ng diba pag triangle. So 0.5, 1/2. Ang base na to, so YC maning tunga. So ang base na to, tipo is YC. Okay? Ang height na to is YC. Okay? Over, so kano siya uh, cube ni siya, no? Na cube. Over ang base na to, no? Ang base na to is YC. So, therefore, YC now is first topic na ha. Sa critical, ano timatan lang ninyo? Q squared over G plus A cube over B. So, in this case, ang critical na to is 1.129 meters. Check mo. So, therefore, muna itong YC. Makuha na to sa area. So, ang area na to is 1/2. So, 0.5. Ang YC na to is 1.129. So, ang base na to is YC. So, 1.129. Ang height po na to is YC gihapon. So, squared na na ko niya. Over 0.014. Karon ang R na to, hydraulic radius, no? Yan sa ubos. Is area, so area na to is same lang dyan, 0.5, 1.129, 129 na squared over within perimeter. Kani, unsa man yung si naka-incline. So, pakita na to na, using Pythagorean lang na, no? So, para makuha si incline, let's say, kani is say P. P na siya. So P is just the square root of 1.129 squared plus 1.129 over 2 squared. Okay. So P here is
2.525 meter. Okay? So, 2.525 meter. Muna si hydraulic radius raised to 2/3. Atong S, wala na kabalo. Kaya mo ito gipingga, di ba? S raised to 1/2. Okay? So, i-shift sog ninyo ni, makuha nyo si S. Kung mag-shift sog mo, di ba kabalo man ta na, ang S, di ba, is usually mga 0.001. So, ang assume ninyo dara, bago mag-shift sog mo, so, siya solve for X, assume nyo sa X is mga 0.001. Pwede na po, para mas dali, no? I-calculate. So, in this case, ang atong S is 0.0068 dimension S. Critical slope na siya, no? Kay critical depth na itong i-consider. Okay? This is our slope. Any question? Any question, guys? Ano man tali, sir. Ano, sir? Wala? Wala yung question? So, mag-break na lang sa mo, no? Balik ta o 8:50. So, ay. 8:15. 8:15. Eight